Ha? Gabi na, kape pa din. Init! Woo! Grabe naman. Grabe naman business permit na to. 3 million. Ibang nature ng business niya. Shopping center. Kaya na ba business to? Ay, kaya naman pala. Kelvin, baka naman pwede matry ang barley mo. So ayun guys, no, current time is 11 PM. Well, parang nagbabadya na naman ang Cavite na papunta sa GCQ na ibalik sa enhanced community quarantine as per our beloved District Governor John Vic Remulla. Possible nga due to lack of compliance ng tao, mga nagdagsaan sa mall. Well, akala kasi nila back to normal hindi pa. We're still in technically community quarantine. We still have to abide pa rin dun sa sa rules para to prevent na hindi kumalat, hindi ma-spread yung infection. Ayun. Pero since nangyayari na nga to, medyo excited na ako sa second wave. So, welcome back ulit sa aking channel, and I'd like to thank you guys for the warm support, and lalo sa mga friends ko na nagbabato ng ideas, and kay Kelvin na still keeping a shout out while we are on quarantine. So welcome. So since parang kinakaharap natin itong community quarantine or lockdown due to the COVID virus, is gusto ko lang kayo bigyan ng fresh start dito sa aking channel na while we are on quarantine, then somehow I will try to give you as much as I can the ideas or trends and alternative for or modes of transactions while we are on quarantine. I would like to call this segment na business unusual, and ano ba ang pwede natin gawin to move forward with this new normal kung tawagin. So sa mga bago pala dito sa aking YouTube channel, ako po pala si Carlos Garcia, or pwede nga tawagin Kaloy. Ako po ay isang banker and real estate investor. Itong segment to ay somehow pagbibigay ng idea sa pagbibusiness at ibang related dito. So, disclaimer, lang hindi ako expert. Sasaad ko lang na kung ano yung mga aking na-experience for the past 5 years ng aking business life. So if you've seen my last vlog na about sa business types and business structures, so gusto ko sana explain with this new video kung paano makasecure at saan ito kukunin. So let's start muna sa pinakamalaki, sa corporation. Now, corporation is how do you secure a articles of incorporation at bylaws. Corporation, as per my discussion dun sa last video, is consists of 5 people, as we call them, the incorporators. Ngayon sa corporation, saan ba ito kinukuha? Saan kayo unang pupunta?
Ang sagot dyan is the Securities and Exchange Commission or SEC. The SEC is the regulator of the corporations or other regulatory compliance dito sa Philippine setting. Ngayon, located siya sa Pasay, sa PICC building sa ground floor. Ngayon, manually, pag punta ka doon and kuha ka ng form na saan mo yung mga details ng business nyo, ano yung pangalan, at sino-sino yung mga incorporators. At important yung primary purpose ng corporation mo. Ngayon, importante ma-detail mo yung purpose ng corporation. Why? Kasi yun ang ilalagay sa Articles of Incorporation. Meaning, it's not only the operations ang pinag-uusapan, but also the line of business or the industry itself. Second way for you to register a corporation is through online. Now, SEC has nag-launch sila ng SEC website na pwede kang mag-reserve doon ng pangalan, which is ilalagay ko lang sa description sa baba. So sa website na yon, same pa din ang process. You should indicate your proposed name doon sa website, and ilalagay mo rin doon, actually naka-drop down menu na siya, kung ano ang industry mo at kung ano ang purpose ng corporation na yun. Why is it important na naka-specify siya? Kasi for example, sa mga pinarehistro kong businesses dati, related siya sa real estate. Now, sa real estate, medyo broad kasi siya eh. So, there are other aspects ng real estate na pwede mong i-register. For example, yung traditional brokerage firm ng isang real estate. So, pwede ka magpa-register ng real estate under brokerage. And at the same time, pwede ka rin magpa-register ng real estate under construction or development. So, dalawang magkaiba pero under ng real estate. Kaya importante na nakaspecify siya doon sa form. So, after mo mapa-reserve yung pangalan, hindi pa siya totally reserved actually. Magsasubmit ka dun sa website, then magbibigay sa iyo ulit ng confirmation sa SEC na ipa-register mo na yung company mo or yung company name na wala kang kaparehas na pangalan doon. At the same time, once na nakuha mo na yung form, actually magbabayad ka lang, I think 500 pesos sa mga accredited banks ni Securities and Exchange Commission, which is I think Land Bank at Philippine National Bank. So, after nun, wait ka lang siguro around 30 days bago lumabas yung dalawang forms yan eh, which is the Articles of Incorporation at yung bylaws mo. Ngayon, si Articles of Incorporation, doon nakasaad yung nature of business at yung business name mo, tapos yung I'm not sure kung depende, automatically magkakaroon ng sariling TIN number si corporation. At isa pa pala, ang requirements pala sa each incorporators, di ba 5 kayo? Ngayon, ang requirement, if you are local incorporator, it's 2 ID, pero ang mahalaga is the TIN number. Yun ang pinakamahalaga ron. Each incorporator should provide their TIN numbers or TIN ID, a copy, and at the same time, may isang valid government ID. Ngayon, kung may kasama kayong foreigner dun sa one of the incorporators ay foreigner, is a passport would suffice. Date siguro, I'm not sure kung naipasa na sa Congress yung 100% pwede na yung foreign mag-operate na kahit walang local member. Pero meron pa palang isang type of corporation, which is the one-man corporation. I think you would, parang pares sa sole proprietor, pero mas may enjoy mo yung benefits ng isang corporation. So, ang LLC, sa same goes, sa SEC din siya. That it would be discussed by the partners, yung mga accounting firms and legal firms. LLC, doon pa rin sila sa Securities and Exchange Commission.
So si sole proprietor, as per my discussion sa last video, is one-man operator ng business niya. So a sole proprietor, first you have to get your Department of Trade and Industry, DTI. Ngayon mostly mga local government, ginagawa na nila na one-stop shop yung municipal nila. So usually nandun na rin yung mga DTI Negosyo Center para makapag-register ka. Ngayon, same goes sa application ng bibigay ka ng 3 pangalan para sa business mo. Actually, ako medyo nahirapan ako since Carlos P. Garcia yung pangalan ko. So either CPG Development Corp or Development or Space Leasing, Rental, blah blah blah. CP Garcia, ganun din, nahirapan, di umubra, lagi may kaparehas. Tapos sa mga name, i-indicate mo actually yung kung saan ka mag-ooperate. Either national, regional, tsaka barangay. Kasi doon malalaman actually kung magkano yung babayaran mo sa DTI. Ako, before, when nag-register kami ng DTI, it was good for 5 years. And the DTIs, yung sa national, is 2,000. So I'm not sure kung ano yung pinaka-accurate price ng regional and sa barangay. Pero yung binayaran ko noon, national. So pwede ako mag-operate kahit saan. Tapos kasi sa DTI, usually kaya yung 3 pangalan na hinihingi. Actually dun sa forms naman, while nandun ka sa counter, hinahanap na nila kung meron ka ng kaparehas. I think include ko na rin sa description na kung saan makikita ang possible kung may kapares ka ba doon or what. So yan guys, after ng DTI, actually pwede ka na mag-proceed sa sa pagkuha ng business permit. Kasi yung DTI kahit saan yan. Usually kung saan ka nag-ooperate, doon mo rin kukunin na municipal. Then after ng DTI, proceed ka na sa business permit or mayor's permit kung tawagin. Yun yung mga yun yung mga kinukuha na sa municipal na nagpaparehistro ka for this kind of industry, and sila nag-a-assess kung magkano yung babayaran mong rate sa munisipyo. One of the requirements din sa isang business permit is yung lease contract mo sa landlord mo. When you're going to have a brick and mortar or stall or store doon sa pwesto mo, actually kailangan meron ka ring lease contract. Hinihingi yan sa munisipyo na patunay na nagre-renta ka ng ganito kalaki, ganitong kalaki yung binabayaran mo. Doon nila ina-assess yung mga fees and charges nila inside the business permit licensing office. Kung itatanong niyo sa akin kung magkano ba yung business permits, actually depende yan sa sa nature ng business mo. Depende yan sa industry mo. So somehow may idea ako or pwede ko ipakita kung ano yung kung magkano sinisingil ng munisipyo sa industry based. Ganun siya kinukup. Hindi ko lang sure kung paano pero yung tingin ko nasa per industry talaga siya kasi iba-iba yung rate, 'di ba? May mga halimbawa sa akin, for example, nag-renew ako this year. As a lessor, I think I paid around 30,000. 'Yun. So every year naman siya. And ginaganap siya during January. 'Yun yung parang renewal phase ng mga businesses para kumuha ng panibagong business permit. So actually, hindi mo naman kailangan gawing lahat to. Pwede ka naman mag-avail ng mga services from accounting firms and legal firms. Depends. Depende sa iyo, depende sa budget mo. Pwede ikaw magtrabaho o pwede nung paasikasuhin yung mga accountants. So, yung mga accountants na yan, they also offer advisory and consulting firms. Consulting services pala. They also offer renewals ng permits, bookkeeping, taxation, mga ganong klase.
And for a little piece of advice, kung kukuha kayo ng sa corporation setting, better na kumuha ka na ng abogado para magsulat ng bylaws nyo and para mag-ayos ng articles of incorporation. Now, if you are LLC or a sole pro naman, pwede siguro kumuha ka na lang ng sarili mo accountant. Just to monitor yung mga permits, yung mga bookkeeping din, and sana pagbayarin mo ng tax mo every quarter and every month. So yun guys, huwag nyo lang sasabihin kung kanino ko nakuha to, basta kung saan ko man nakuha to, wala na kayong pakialam. So ito 3 million. Actually ito shopping center. Kanino ba to? SM Prime Holdings. So itong ibang business permits na yan, cinema operator ka, yan nababayaran mong 408,000, almost 500,000. Asa na ba yun? So, sino ba to? Shopping Center Management Corp. SM Prime Holdings pa rin. So, cinema operator, ganyan. Ayan. So, kung makikita nyo, ang daming SM Prime Holdings, Kasi sa SM Prime Holdings, nakalagay lang yan dyan. Pero, ang niregister niya rito is yung per segment niya. Ito, niregister niya si shopping center, si beers, ewan ko kung saan yan. Retailer, malamang sa hypermarket yan. Carnival, ayan. Cinema operator, yan actually. Si SM Cinema. So, ang conglomerate kasi, iba pa rin kasi ang treatment dyan. Like si SM Prime Holdings, siya yung pinaka-parent company. Pero, iba pa rin si SMDC, iba pa rin si BDO, iba si SM Cinema, iba si SM Hypermarket, iba si SM, ano pa ba? Yung kanon. Kasi, iba-ibang, iba-ibang segment, iba-ibang business permits niyan. Ngayon, hindi siya parang tinitreat as a single entity. Kaya nga, somehow, di ba, kung nakabili ka na ng, halimbawa, property sa SMDC or sa condo, di ba, yung mga in-house financing nila. SMDC yung developer. Si BDO yung pwede kang mangutang kay BDO. Ganon. So parang nangyari, umutang ka kay BDO, bayad na yung condo mo, pero doon ka magbabayad kay BDO, hindi kay SMDC. Bayad na si SMDC sa kanya. Okay, so dito muna tayo sa mga simple. Yan, di ba, sa karinderya. Magkano? 7,756. So, food business siya. So, maabot siya ng 7,000. Annual naman yan. So, walang problema. So, ito yung mga yung mga industries. Hindi ko na ipapakita yung yung kung sino yung nag-apply, At ito yung mga sa right side yung kung magkano yung charge nila ng munisipyo sa business na yan. So to, for example, car rental. Car rental, yan. So 13,000. So yan, contractor siya, 16K. To, si water retailer. Iba pa yata siya sa water, sa water station. So 5,000. I'm not sure kung parehas lang na yan. Pero yan, soft drinks dealer, 14,000. Kung tatanungin nyo ako kung ano bang basihan nila, bakit umaabot ng ganito yung halaga ng isang business permit, hindi ko alam. Pero ang binibigyan ko lang kayo na idea kung ano yung maisip ng business, ito yung pwedeng possible na halaga na bayaran nyo sa sa munisipyo. So yun, nature ng business, yan. To, for example, cementerio memorial, 12,000. This would fall under real estate, pero parang singhalaga niya lang din yung parang nagpatayo ka ng karinderya. Laboratory services, yan, 20,000. So, kung may triple man yan, ibig sabihin,
tatlong pinarehistro niyang business. Ano itong copy center retail. Wow! Grabe naman, 1 million. Laki ah. Copy center retailer. Aircon repair shop, 8,000. Yan. So, si retailer, 15,000. Siguro sa laki na lang din ng ano yan eh. Dinadagdag sa laki ng renta nila eh. At sa scale din ng business mo eh. Siguro doon nila ano. Ito si loading station oh. 3,000 lang. Grabe, money transfer. 200,000. So, yan. Pa ba? Bakery, maisip nyo. Yan, madali na nga yan. Si Lechon Retailer, 9,000. Eatery, 6,000. Meat Store, 5,000. Real Estate Broker, yan, 3,000 lang oh. LPG Retailer, buy and sell ka nyan. May supplier ka ng LPG. Yan, Rice Mill, 6,000. Ayan. Apartment, 8,000. Siguro maliit lang. Food outlet, sari-sari store, ayan, 15,000. Per year naman yan. Annual naman yan. So, huwag kayong problema. Ito, bakery, 135,000. Grabe naman. Ang tinapay niya dyan. Ayan, isda. 4,000. Diba? Kahit mga simpleng business, kumukuha ng permit. Pawn shops. Ayan. Pawn shops, 12,000. Ayan. 8,000. 6,000. Siguro ano na yan, yung branches, kaya madami. Water retailer ulit, karinderya, 9,000. Dry goods, 5,000. So, barbershop, 17,000. Grabe. Si junk shop. Ayan, si junk shop. Actually, feasible business din yan. Ayan, 7,000. Gulay. 10,000. Ayan. So, ito. Lesser commercials. Ayan, motorcycle dealer. So, ayan. 18,000, 28,000. Almost 40,000 na rin. 50,000. Privately pa-owned public. Ano to? Real estate developer. Yan. 161,000. So, hindi ko na specify siguro, no? Pero Cavite to. Businesses sa Cavite to. Hindi ko na sabihin kung saang munisipyo. Yan. So, yan. Si car wash. Yan. Baka magka-idea kayo. 10,000. By the way, business permit lang pinag-uusapan natin, ha. Commercial bank. Medyo sikat. So, di ko na ipapakita yung bangko kung sino siya. 50,000. Pest control. Yan. Travel agency. 8,000. Ano pa ba? So, travel, mayor permit, money transfer, 5,000. Retailer, 3,000. So, ayun. Auto supply. Yan, maganda rin yan. RTW retail. 32,000. Grabe, ready to wear. Siguro malaki yung pwesto niya. Welding shop, 4,000. Career, messenger. Ba, pwede rin tong business, ano? Siguro ano siya, logistics business. So, actually, sole proprietor yung registro dito. Ba, tatanong pala, nakalimutan ko lang include. Di porket kumuha ka ng corporation, exempted ka na sa business permit. Ang corporation kasi, national setting siya. So, kumuha ka ng corporation, then, halimbawa, ang headquarters nyo sa Manila or Makati. So, doon ka kukuha ng business permit. Now, kung magkakaroon ka ng branch, let's say, sa Cavite,
So, kukuha ka pa rin ng business permit sa Cavite under the corporation na pinaregister mo sa Securities and Exchange Commission. So, oras na. So, 1 o'clock. So, yun guys, sana marami kayong nakuhang takeaways. Then, yung nasa Excel, mostly reference din yan. So, sana may nakuha kayong idea and sana makapag-start na rin kayo ng potential business nyo ngayon. So, salamat sa pakikinig and don't forget to like and subscribe and hit that bell. Then, kita-kita tayo sa mga susunod pang episodes nitong Business Unusual natin. Okay? Good night.